Life in Canada. Kabot og snow. Ito yung snow, real snow. Pag may snowstorm, ganyan siya. Minsan mas malakas pa dito. So, this is life in Canada. Oh, narinig mo yung hangin? Tingnan sa baba. One eternity later. Hoy, asa ka? Mahog ka diya. Asa ka? Hello guys. Ato ko sa gawas. Guys, in this video, we will do cover me sa remove sa snow. Now, dili sa wala nang magawa, right? So, we need to clean up. So, para niya to sa itong mga friends in Bahrain, nila ni Juan Maria TV ni Marilo Chavez. yes, this is what we do if na ay snow. So, gikinahanglan na to kuhaan guys. Kuhaan ginamo kay Mapainan ka. Ano yung malubong ta sa ano? Malubong ang sakyanan. So, join with us guys. We will do this filming sa maong tubangan. That's the driveway sa pag-remove sa snow. And I hope you like it. Para niya itong wala ba ka-experience o snow. Para namo, amo ng limpyuhan. Alright, okay. Be with us. A few inches later. Hello guys, so atong i-check ugon sa kabaga. Aron makabalutag pila atong kwaong. Here you go guys. So, para ni atong taga Pilipinas. So karon ingan na siya kabaga. So I have to. Snow sa door. Mo nang snow karon. Ang kabagton. There you go. Enjoy. Enjoy. Di man na madaog. Di ni mo i-machine. Okay. Yan ang snow namin sa ano. Labas ng garahe. Bundok na. Life in Canada. Kabot og snow. Ganyan ang buhay namin dito guys. Ay na yan, kumusulod diri ah. Dali kini ang hangin sud. Kinaulang mo hangin. Kaway-kaway. Batman. Well, para niyan ito mapakatilaw og snow nga baga. Enjoy watching! Gabundok na snow. Sa atong mga neighbor area diri sa Canada, mo ni amo ang kabag-on sa isla sa Prince Albert. Kasi nag-snowstorm. Nag-snowstorm. Uy! Wala, bali. So this is winter na. Here you go. Kung
So, nag-snow pa, pero we need to remove the snow. Kasi kung hindi, yan, hindi na kami makalabas bukas sa aming driveway. Andyan si Rudy M. Nag-remove ng snow gamit ang snow blower. Sa ibang lugar nga, parang yung whole driveway nila covered na ng snow. Buti na yung kaway-kaway. Buti na yung sa amin. Hindi pa masyado. Pero mahaba na siya. Nagulat kami nung lumabas. Sabi ni Rudy M, ay kukunan ko na lang pala kasi puno na. Ayan. Woo! Sobra. Ganyan kahirap pag snow time. Ganda lang siya tingnan, pero mahirap ang magtanggal ng snow. Especially pag may mga problema ka sa likod, mahirap. Kasi sandali lang sasakit na yung likod mo dyan. You need some good position to do it kung mag-shovel ka. Kaya bumili na ako ng snowblower kahit medyo mahal, pero no choice para hindi masyadong mahirapan sa road. Dati tumutulong ako magkuha. Last year nung na-surgery sa road, tumulong talaga ako. Ako yung nag-snowblow kasi hindi ko alam paano magamit yan. Dandahan ka pare. Dandahan, masira yung ano. Masira? Ayan ang kaibigan na kasama namin sa trabaho. Baka hiramin nila yung snowblower namin.
2 hours later. Hello. Hello guys. How is it? How's it going? Good. Good. So that's it guys. Is it cold? Yeah, pero man, 3 layers, and I get this Okay, remove the one on your head. on my head. You look like ninja. This one, but I don't know my hair. Just a minute. I want to look like a rapper. Okay, go. Wala din na namin gisuot ng imong to? Isuot na hulog. So, what's up, man? Gitanggal na namin imong to? Dito na, kaya ko. So, You look good. money ang talk. Gamit din sa talk, guys. I am a rapper. Bitaw, guys. So, that's it for now. And I hope you You have the idea. You will experience virtual lang kung gaano pag mag-snow. Don't forget to Like, comment, subscribe, subscribe, and kalimbang the and button. kalimbang all. See you in our next video. Pala. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell, and comment down below. God bless.